Mga ka-sound, welcome back to my YouTube channel. Ang topic natin ngayon, i-continuous natin to yung input ng microphone ng isang amplifier, ginawa nating mixer. Dagdagan natin to ng sound equipment, idagdagan natin, kabit natin yung crossover at saka dalawang amplifier. Subaybayan nyo, panoorin nyo mga ka-sound, umpisahan nyo hanggat tapusin nyo hanggat matapos para makuha nyo yung gusto nating ituturo sa inyo. Kaya ka-sound, bago nating i-connect, mag-intro muna ako. Mga ka-sound, ito na yung amplipas na may built-in na mixer, no? Ito yung ang connection natin, ganito. Ang gamitin pala natin na crossover. Itong crossover na gamitin natin. At saka pang sub natin na amplipas ito. At yung pang mid-high natin ito. Ito yung pang sub natin. Naglulod to ng dalawang 600 na 15 inches. Naka stereo, ano, tapos yung mid na amplipas natin, yung load sa kabilang channel, yung dalawang 10 inches, naka parallel yan. Gumawa tayo ng 4 ohms. Ang kabilang channel naman ng pang-mid natin amplifiers, yung dalawa tweeter na yan, kinabit natin sa isang channel, nakaparallel din yung tweeter. Ang koneksyon, umpisahan natin muna dito sa mixer nyo, no? Dito tayo kumuha sa line na input ng microphone 1. Ito na yung source natin, galing to ng laptop. Ayan, kinabit natin dito sa headphone ng laptop. Tapos yung connection sa likod, ganito. Ito yung amplifiers na ginawa nating mixer, na may sariling amplifier to. Pwede rin nating kabitan ng gawin nating monitor yung amplifiers niya. Dito kumuha ako dito, kasi sa likod niya ganito. Ito yung line in. Ito yung line in. Kung dito tayo magkabit, ang gamitin natin na volume doon, yung master volume sa music. Ito yung out sa preamp. At saka dahil ginamit natin yung microphone, dito tayo kukuha ng out. Ito kasi microphone out to. Yung gamitin natin na volume, yung master volume doon sa microphone sa harapan. Dito tayo kukuha. Pinagay natin dito sa line in ng crossover. Ayan, kita naman siguro line in ng crossover. Tapos kumuha tayo sa sub out ng crossover. Kinabit natin dito sa pang sub natin na amplifiers. Gumamit lang ako ng splitter. Kasi ang ginagawa natin dito, mono to yung connection natin. At saka dito sa isang channel ng crossover natin, kumuha ako ng mid doon, linagay natin dito sa kabilang channel ng pang mid natin. At saka yung isang channel nito, kumuha na naman tayo ng high doon sa isang channel ng crossover. Ganun lang ka-simple mga ka-sound, no? Ngayon kompleto na yan. Ito na yung mga output niya na ikabit ko na. Ito yung sa kabila dito, mid. Ito, mid tweeter. Ito yung mid-range high mid natin na amplifiers. Yung mid siniperate ko sa isang channel at saka high siniperate ko rin. Ngayon, na ikabit ko na, no? Siguro, klaro naman doon sa may connection natin. Ang connection dito, out, pasok naman lang sa in yan eh. Alam nyo naman siguro yan. Ngayon i-review natin, no, nung
Galing tayo rito sa out ng microphone ng mixer ng amplifiers na to. Pinasok natin doon sa crossover line in, channel 1, channel 2. Tapos yung sub, may sub out to, kinuha natin yung sub out. Pinasok natin dito sa amplifiers, gumamit tayo ng splitter pang sub natin na amplifier. Tapos ito yung pang mid natin na amplifier, yung isang channel niyan, kumuha tayo doon sa isang channel din ng crossover. Yung mid, yung high doon naman sa kabila, pinasok na naman natin dito sa isang channel ng pang mid high natin. Ayun. Eh ngayon kompleto na yan, no? Pwede na natin may testing yan. Ito may na-produce na tayo rito na source natin sa music. Ito may laptop na tayo. Ito naka-ready na. Ayan, may kalaki na ng pangalan yan, no copyright, no? Ay, naka-play na ngayon yan. I-testing na lang natin. Yung dito naman kasi sa setting natin, ito, yung crossover natin, ito yung sub natin, nasa 1 o'clock tayo, tapos yung frequency rito nakalagay sa 120. At saka yung mid natin, naka 8 o'clock, naka 9 o'clock, pati yung Twitter naka 9 o'clock din, yung high. So pwede natin may adjust to yung volume, yung gain nito. Depende sa gusto natin kung ang alin yung palakasin natin, yung sub o pantay natin lahat. Kayo na lang ang mag-adjust ng gain dito. Ngayon dito naman sa sub natin, i-volume na lang natin to fix natin to ng 1 o'clock. 1 o'clock din dito sa mid natin. Total kung adjust natin yung volume, dito na lang tayo mag-adjust sa gain ng crossover. Ng sub na gain, Twitter, high at saka mid-range, no? Ito naka-fix na dito, wag na lang natin galawin. Ngayon ready na, no? I-volume ko na dito. Dito tayo kumuha sa microphone na line out, line in ng microphone ito. Nilagyan natin ng connector, stereo to RCA stereo to PL jack, no? Mono. Ayan, ikabit ko na, i-volume natin ito, pakinggan nyo. Yan. Sira ko muna yung bass. Ito sa crossover lang natin sira. Para pakinggan nyo muna yung high at saka mid. Sira natin. At saka sira ko na rin to yung high. Ang mid lang yung i-volume natin. Ayan na yung mid. Ayan, sira ko yung mid. Volume natin yung Twitter. Ayan ang Twitter. Ngayon, buksan natin yung sub. Ayan, sub na yan. So, kaganda din ang bass niya, no? Ayan, buksan na natin yung mid at saka high. At saka kayo na lang bahala mag-tuning dito kung ano yung gusto nyo.
Kasound, ayan, okay din ang andar niya, no? Quality din, malinaw. Okay din pala to yung, hindi lang pala microphone ang magamit dito. Ngayon nakita nyo na, ito, pinagdagan ko na ng crossover at saka dalawang amplifiers yung unang video natin. Siya lang mag-isa, ang pinatugtog natin yung amplifier siya mismo. Ito kasi nangyari na to, parang powered na mixer eh. Mga ka-sound, siguro okay naman to yung mga koneksyon natin. Nakuha nyo naman siguro. Mga ka-sound, siguro malinaw na yung tutorial to ngayon. Yung hindi pa pala pakag-subscribe na dumaan lang, paki-subscribe na lang. Tsaka pindot nyo na rin yung notification bell dahil ito yung video natin to na part 2 to na kinagbitan na natin ng crossover sa dalawang amplifiers. Dagdagan ko pa to, lagyan na natin ng equalizer. Kung ano man yung pwedeng ikabit dito, ipakita ko sa inyo na gagana din pala, no? Habang wala kayong mixer na ganito, pag mayroon kayong amplifiers na ganito sa bahay nyo, ito na yung gawin nyo. Okay din, malinaw din yung tunog niya. Hindi na lang na microphone lang ang magamit natin dito. Mga ka-sound, no? Okay na siguro. Thank you, no, sa mga suporta. At sa mga kag hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang. Mga ka-sound, ingat lang, no? God bless, thank you.